2018, almost 2 years na. So gusto kong malaman kung gaano ka-active pa to. Isang magandang araw na naman sa inyo lahat. Ito si Jello ng Organico Filipino Farm. Ngayon ay May 28, 2020 and sa mga nakalipas na araw ay medyo busy tayo dahil dito sa COVID na to. Unang-una gusto kong paalalahanan ng lahat na mag-ingat sa paglabas. Kung hindi naman kailangan ay huwag na kayong lumabas. Dahil itong COVID-19 ay napakadelikado. So ngayon, nagtatrabaho ko sa isang COVID facility at kaya hindi ako masyadong makagawa ng video. Pero sa ngayon, medyo pahinga ako, nakahingi ako ng off. Kaya ngayon, gagawa tayo ng isang tutorial videos. So, ito, marami nagtatanong tungkol dito sa nagawa kong probiotics. Yung ginawa natin, ito is nagawa ko 2018, August. So gusto kong masubukan at malaman kung epektibo pa ba to. So paano natin testingin, paano natin malalaman kung buhay pa yung culture natin dito. So ngayong araw na to, gagawin ko yung test, dalawang test para malaman natin kung buhay pa yung culture ko na nagawa ko ng 2018. So unang-una, i-advise ko sa inyo, within 6 months to a year ay gamitin nyo na to para sa ganun ay sigurado tayong potent yung binibigay natin sa mga alaga nating hayop. At ganun din naman, mura naman ang pag-prepare nito, so ugaliin natin na laging fresh yung ating probiotics na hinanda. Pero ngayon, since ito ay matagal na sa akin, almost 2 years, so kailangan kong i-test kung potent pa ba ito o active pa yung aking culture. So ano nga ba yung mga kailangan natin sa pag-prepare, sa pag-test nitong probiotics na almost 2 years old na? So unang-una, siyempre itong probiotics na nagawa ko, tubig, 1 liter na tubig. Then kailangan din natin ng molasses. So kung wala kayong molasses, pwede kayong gumamit ng brown sugar o yung muscovado sugar. Then kailangan nyo rin ng itong flour. Kahit wala nito, ito optional lang to. At kailangan natin yung ito, pine bran. So, pine bran o kaya ay gumamit kayo ng darak. So, ito ang gagamitin ko. Since ito yung available dito, wala akong mabiling darak dito. Diyan sa atin, sa Pilipinas, meron tayong mga mabibila ng darak dyan. So, ang kailangan natin is 1 kilo nitong darak o itong pine bran, wheat bran. Then, kailangan natin ng container. Ito yung container na gagamitin ko. Dito ko imimix ito. Then, ano pa? Kutsara, panghalo ko dun sa mixture. Tapos, plastic. Kasi, kailangan ko to para isilyado yung mixture na gagawin natin. Ngayon, naghanda ako ng 2 maliit na container. Dito ko itetest kung potent o active pa ba yung culture na nandito sa probiotics natin. So, within 1 to 3 days, titingnan natin kung buhay pa yung culture natin. Gagawa ko ng 2 sample, isa sa mainit na lugar at isa sa malamig na lugar para sa ganun makita natin ang pagkakaiba. Okay? So, umpisa na natin. Unang-una, i-prepare natin yung mixture natin na ihahalo dito. Okay, so unang-una, mag-prepare tayo ng itong 1 liter na tubig. Maglagay tayo ng 30 ml na probiotics. 30 ml, meron akong measuring cup. Alugin ko muna para sigurado. Shake ko muna itong probiotics ko since almost 2 years na to, baka tulog na tulog to. Shake ko muna. Okay. So, malalaman natin kung gaano nga ba ang itinatagal nitong ginagawa natin probiotics. Okay, 30 ml. Kung sumobra man niya, walang problema. Yan, sa natural farming, walang problema yung sumobra.
Mas mabuti na yung sumobra kaysa magkulang. Yan. So ito, tingin ko may ano pa to, bumubula eh. Okay, 30 ml. Sabi ko muna itong molasses, itong probiotics natin. Ngayon kukuha tayo ng 30 ml na molasses. Haluin ko lang. Tunawin nyo yung molasses. Okay, so ganito rin yung pag-repairment ng probiotics pagka gagamitin nyo na sa alaga nyong hayop. Yung 30 ml na probiotics, 30 ml na molasses, i-add nyo sa 1 liter na tubig. I-ferment nyo ng 3 to 7 days. So 3 to 7 days, after 3 days pwede nyo gamitin. Ang paggamit nun is kukuha kayo ngayon dito ng 30 ml, then ilagay nyo sa 1 liter na tubig. So yung nagawa nyong 1 liter, kukuha lang kayo ng kada preparation yung bibigay sa alaga nyong hayop na 30 ml. So ganun katipid. Yung 1 liter nyo magiging i-divide nyo sa 30, ganun karami yung magagamit nyo sa alaga nyong hayop. Okay, so ilalagay natin dito. Ang isang bag nito is 1 kilo. Ihahalo natin tong flour, yung harina. So ito ay optional lang to. Okay, so maglalagay tayo dito ng 500 ml na mixture. Okay, so kalahati nito. Yan. Okay, so kalahati. Ngayon, i-mix natin to. So, pabilisin na natin tong video. Medyo matagal to yung paghahanda nito. Okay, so sa paghahalo nito, kailangan pantay-pantay yung pagkakabasa nila nung ating wheat bran o nung ating darak. Para sa ganon, pantay-pantay din yung pag-distribute ng culture. Yan. So, paano natin malalaman kung tama na yung mixture, yung solution at nung darak o yung wheat bran? Pagka piniga mo siya, ganito ay mabubuo siya. So, pag piniga mo ng todo, walang lalabas na tubig dito sa gilid mo. Pero siya ay mabubuo. Yan. So, okay na yan. Ngayon, ililipat ko na to doon sa maliit na container natin. So, unahin natin yung paggagamitan natin ng test kung buhay pa ba to. Okay, so una, maglagay ako dito ng konti lang. Siguro 1 dakot o 2 dakot. 2 dakot. Okay, so yan. At doon din sa pangalawang box. So, tatakpan ko to. Pangalawang box natin. Ito. Isa. Lagay tayo ng 2. Okay, so yung isa ilalagay natin sa mainit na lugar. Yung isa naman ay ilalagay ko lang dito sa loob ng kwarto
na may aircon. Yan, para malaman natin kung ano ba ang makakabuti dun sa preparation natin. Ayun, itong nagawa natin na to, ilalagay ko sa isang plastic. Kailangan ilagay ko siya sa sealed na plastic. Yan. So kung may itim na plastic, mas magaling. Pero sa ngayon, ito ang meron ako. Wala ako ng itim na plastic. Ilalagay ko siya dito. Buhos ko na lang para mas mabilis. Yan. Okay. I-check natin mabuti kung even yung pagkakabasa ng darap o nung wheat bran. So medyo mayroon pang hindi pantay ang pagkakabasa dito sa ilalim. So pwede pa natin siyang haluin. Para lang mapantay siya. Okay, so ito na inoculate na natin ang probiotics na nagawa natin. So maraming gamit talaga yung probiotics na ginagawa natin. Pwede siya sa pag-compost, pwede siya sa inumin ng mga hayop. Okay. So far, okay na. Okay. So, okay. Nahalo na siya mabuti. Medyo matagal yung proseso ng paghahalo. Yan. So, ang susunod natin gagawin ay isisilyado natin to. Kailangan walang hangin na makakapasok. Yan. Silyado natin. Takpan natin. Buhol natin para sigurado. Yan. So ngayon, yung gagawin natin, doblehin ko yung plastic para siguradong walang hangin. Kasi kailangan natin dito yung anaerobic environment o walang oxygen. Yan, para sa culture na to. Okay? So, pagkatapos nyan, babalik ko siya dito sa pinaghaluan natin. Okay, so pag nandito na siya, lagyan natin siya ng date. So maglagay tayo ng date dito. 28 May. Okay, so 28 May. Gagawa ako ng tatlo para dito sa dalawa. 28 May. 28 May. So dito sa baba, lalagyan natin ng 27 June. Meaning by June 27 bubuksan natin to. At sa June 27, kung buhay yung ating culture, ay pwede na natin siyang gamitin as bokashi. So ito yung paggawa ng bokashi, pinakita ko na sa inyo. At the same time, tetest natin kung buhay pa yung culture natin. So itong ginawa nating dalawang maliit na container is kailangan lang natin ng 2 to 3 days. Observe natin kung magkakaroon siya ng molds. So yan, silyado. Isara mabuti. Okay, pagkatapos nyo isara, ilagay lang sa dark and cool place
wag doon sa mainit. Ito, medyo selyado na. Ito naman, gugupitan natin ng label. Isa sa malamig at isa sa mainit na lugar. Ito, 28 May. So by 30 to 31. Or 31, buksan natin itong dalawang to. Titingnan natin kung meron siyang nabuong molds. Okay. So meron tayo nakaprepare na bokashi para sa future use natin. At the same time, na-check natin dito kung buhay pa yung culture natin. So ito, lagay ko na to sa isang lugar na ba pwede ilagay ito. Ilalagay ko lang dito sa ilalim. Yan. At yung isa ay ilalagay ko sa labas. Mas mainit kasi sa labas. Okay, so yung episode na to is patapos na. Itong ginawa nating bokashi ay mabubuksan pa natin by June 27. So sundan nyo ako. Buksan natin to sa June 27. Ipapakita ko sa inyo kung ano na yung development nito. At the same time, after 3 days, 2 days, andito yung result nung pag-test natin kung buhay pa yung culture na to. So kung buhay pa yung culture na to na 2 years, less than 2 years ito, almost 2 years kung ginawa tong probiotics na to, ibig sabihin is ganun katagal yung buhay ng probiotics na nagagawa natin. It's June 3, so ngayon pwede nating i-check yung ginawa nating pag-test kung merong nga bang activity or active pa ba yung ginawa nating probiotics almost 2 years ago. So nung May 28, katulad nito, nilagay ko dito, May 28, nag-prepare tayo ng bokashi. So gusto natin malaman kung potent pa or active pa yung ginawa nating probiotics. Last May 28. So 28, 29, 30, 31, 1, 2. Ngayon is June 3. 6 days after nung i-prepare natin yon is titingnan natin ngayon kung mayroon nga bang pagbabago doon sa na-prepare nating bokashi. Malalaman natin dito kung active pa yung almost 2 years old na probiotics na ginawa natin. So ito yung ginawa natin before na nandito sa video na to. Okay, so now papakita ko sa inyo kung active pa ba, kung gaano katagal ang buhay ng probiotics na ginagawa natin, kung after those years, those months ay mapapakinabangan pa natin. So ito na, unahin natin buksan yung nilagay ko dun sa labas. Walang AC, walang air conditioner. Ito na, papakita ko sa inyo. So ilapit natin to. Gumawa ko ng dalawang sample. Isang nandito sa loob ng kwarto. At itong isang nakalagay sa labas ng kwarto. Sa labas walang AC. Dito naka-aircon to. Pag umalis na ako, tsaka mawawala ng aircon. So malalaman natin kung may effect ba yung init sa pag-grow ng ating culture. So ito na, iharap natin. Unahin natin buksan itong sa labas ng kwarto. Iharap natin para makita nyo. Sandali. Oh. Stop. Ayan. Okay, so iharap natin dito. Papakita ko sa inyo ngayon. Ito, buksan natin. So malalaman natin kung active pa ba yung ginawa natin probiotics. Yun. So ito yung itsura niya. Meron siyang nabuhay na molds, mga white molds. So ibig sabihin, kahit na ganun katagal na yung ginawa nating probiotics, is active pa rin siya. So ayan yung ano niya. Ito yung katibayan niya. Okay, ilapit natin. Yan. So white molds yan. So, ito yung sa labas ng kwarto. So ito pwede ko na itong gamitin as bokashi. Papatuyuin ko lang to air dry. Meron na akong bokashi.
So ito, subukan naman natin ipakita yung dito sa loob ng kwarto, sa loob ng ano to, may aircon. Yan. Okay. So dito makikita natin, yan, mayroon siyang nabuhay, ang dami, yung makapal yung sa gilid, oh. So active pa rin talaga yung nagawa nating ano, probiotics. Okay, so pag-combine natin, pagsamahin, pagdikitin natin. Yun. So, eto sila. Parang tingin ko mas okay yung sa mainit. Ayan o, magandang ano niya, molds niya. Dito sa kabila, medyo may mga green. Dahil mawawala ng init, biglang lalamig. Iinit, lalamig. Ayun na naging ano niya. Parang nagkaroon siya ng humidity dun sa loob. Yan. So, parang may berde-berde siyang konti. Pero dito, yung nasa labas, ito maganda, oh. Yan. Okay. So, yung nagawa natin probiotics, ibig sabihin, mapapakinabangan natin kahit more than 1 year na yan. Ito. Kung matatandaan ko is August 2018 ko inilagay sa YouTube yung video na yon. So meaning earlier than that, nagawa ko na yung itong probiotics na to. Okay? So yun yung ano, yung test natin. Ganun kami mag-test kung buhay pa nga ba yung culture natin dito sa probiotics na ginawa natin, DIY probiotics, low cost DIY probiotics. So yan na, nakita nyo na kung gaano nga ba katagal yung buhay ng ano, kinuha natin probiotics na mura naman. So mapapakinabangan natin. Pero sabi ko nga, mas maganda kung as early as 6 months o 1 year ma-consume na natin yon. Mag-prepare na lang tayo ng mga fresh na probiotics para sa ganun sigurado tayo na yung ibibigay natin sa hayop natin, sa mga alaga nating hayop is quality. Okay, so iyon yung isang paraan para malaman natin kung buhay pa yung culture natin sa ginawa natin probiotics. So yung ibang paraan is dinadala nila sa laboratorio para malaman nila kung buhay pa yung culture nila. Pero sa mga tinuturo namin is DIY at mga low cost na pamamaraan. So ito yung isang paraan para makatipid ka at para malaman mo na yung ginagamit mo o gagamitin mong probiotics ay buhay pa yung culture. So kung meron kayong ibang paraan kung paano nyo i-test kung buhay pa yung culture nyo, pwede nyo i-comment sa baba, i-share nyo sa amin para sa ganon is matutunan din natin kung paano gawin yan. At bago tayo mag-close, maraming salamat kay Don Bustamante ng Don Bustamante Rooftop Gardening sa pag-shoutout. So dito, shoutout naman kita. Maraming salamat kapatid. At maraming salamat din kay Vegetable Gardening at iba pa kay Sir Mike. Yun. So shoutout sa inyong dalawa. Mga magagaling din magtanim to. Ito, mga to sa rooftop lang nagtatanim. So yung mga limited spaces nyo, hindi excuses yan. Kung talagang gugustuhin natin, pwede tayo umarbest, umani ng mga tanim nating gulay. Na alam natin kung ano yung ibinigay natin at inilagay natin doon sa mga halaman na yun para safe natin makain at ng mga kasama natin sa bahay. At yan po yung episode natin sa araw na to. Maraming salamat po doon sa mga patuloy na sumusubaybay sa channel. At kung nagustuhan nyo itong episode na to, pakihit lang yung like button at pakishare na rin yung videos nang sa ganun ay mas marami yung matulungan natin. At para naman doon sa mga bago dito sa channel, please subscribe to our channel, hit the notification bell para sa ganun ay ma-notify kayo every time na maglalabas kami ng bagong videos, tutorial videos na para sa inyo. Muli, ito po si Jello ng Organico Filipino Farm. Ang Organico Filipino Farm ay tungkol sa tips and ideas sa agriculture, natural farming, at most especially sa free-range chicken raising.